Uy, good size. Good size yan. Yan mga kawaray mix. Yes! Kaahon na ng abusiro. Yes! Lamig, malamig. Lamig po. Lapo. Paano ko Oh, pulam. Saan sugat? Tuldok lang po, tuldok. Yan, batas. Aso. Headshot. Ang lawin na. Nasa lang ako sa taas na lubuhin. Dalubuhin mo ba? Ilap ng talukitok. Warelix. Ilap. Oh, sumalar. Pagi ito lang. Sumaral. Ayun, laki ng kinain. May pagi yan dalawa. Dito ba rin? Ayun. Yan nga, mau. Bango. Wow! Ano yung pagi? Plom. Waramix. Ito ba, Waramix? Dalawa rin pala sa ito. Wasak ang batok. Dalawa rin pala. Oh, reject yata. Waramix. Ano mo na mo ito nawasak? Panood mo. Mga hunter ng lapo. Abadi! Ito una. Ito ganda ni Boy. Ha? Uy, good size. Good size yan. Oversize. Mga kawaray. Yan, pulam na naman. Yes! Pala na naman tayo ngayong araw mga kawaray mix. Dating pala. Andito uli kami sa Kalawakan. Tuloy lang sana yung ano natin. Nakabili uli na relo. Wala naman. Nakabili na lang relo. Ano mo ba rin? Nakatagalan. Katas ng lapo, relo. Katas ng lapo. Oh, naka-diverse. Ulap. Tabaw. Ulap daw, ulap. Tama? Ulam. Lalo boy, sa laro ka lalo boy. Talawin ka kayo. Awit. Katulaw ni kayo. Ikaw man ulam, tuntun. Ay, Gulyabaw? maliit. Yan. Oh, tanlad ka ngayon. Yan. Tomorrow again. Welcome back. Welcome back to channel. 370. Oh. 370 kilo. Totoo nga pala talaga sinabi mo ng kalabahawan. Hindi nagpapaulam ng mga isda. Kalaman mo na. Puro itim mo. Saan yung mabot? Wala po itim. Hindi na nga ako makakat. Ako na aling mahinay na. Ikaw ba kababa? Gusto ko dadangan. Wow! Oversize mga maraming. Agay. Kawawa ka. Kasang. Ako tayo ba rin? Ano nangangain? Nakagat. Yan. Bagong press. Putang na, pumalit naman yung ayag. Kumagat din. Ay nga siya buddy, ba't wala ka ng boses? Si Concert. Ila, ta. Buhay pa. Buhay pa. Buhay pa. Buhay pa. Kaya tumambling siya guys. Hindi na ano yan. Nasyak ano lang yan. Nasyak. Nadismayo na Ismayo lang pala yan. Pulam-pula ng mga kagays. Ano naman? Mga kawarenik, buhay pa yata yan. Natagin natin yan. Yes! Kaunti lang yung isda natin lang. Lapor ka guys. Wala pang isang taro. Wala po. Lapor mo kami mabawi. Dito na yung version na sigilo yan. Bakit tumalon pa yan? Ganyan din yata kalaki nung tumalon no. Dating body no. Paan lapo guys? Oversize. Palutin natin yung ulo. Para hindi mamusag. Ito yung malaki. Abot mo na kami.
Alarm ng ganito. Kalatang. Nagwawala ang ice, nagwawala. Basak na yung batok, nagwawala pa rin. Sumatang eh. Ta. Ay, sumabit ano. Tagay kong ikaw yan. Ta. Kakagtin ka. Ito yung mata, tika rito. Ganda ng kulay yun. Aw! Kadali naman kami ng mamahaling Pasalog. isda. Pasalog mo. Yan, boya, boya yan. Yan. Paloob. Wala, di na igo. Pagkataw din. Yan, yan, yan. Pasalog mo yan. Mata. Ba, lumilat sa kamay mo ha? Ano mo ha? Slide up. Oh, ba't nakatutok na yan? Wala pa dito yan? Ayaw. Ayaw. Naka. Dito ba? Dito. Silipin mo. Plastic, hawakan mo. Baka tumalon sa ilalim. Oo. Hindi na ito nire-reject doon. Hindi yan rin. Apong nga nga nagkulsa mo. Oo. Laki na. Hindi sa'yo yun. Warak kang batok. Parang idani ba na ka? Oh. Laki nga sugat nun. Tukla pa yung balat. Bili man. Parang niya. Hindi naman yung Reject na yan. pag-deliver. Reject na yan. Mula-mula. Kasi. Badi, angat na yung ulo na angat. Hindi, ayos na. Bukan yun, bobo. Dahil pa man lang itong isda. Kumain siya ng itlog, guys. Labas ang tungol. Itlog na pula. Kamada, kamada. Packing. Oh. Bertul. Tal. Tumawan. Yeah, good size. Just meron na yan. Lahat nga po. Ilang? Umibo? Just meron. Sanda to. Hindi yung malilit ba dito? Tulog. Saka. Para hindi mabalik ito. Boom! Putla agad siya. Yung malaki. Buhay-buhay no. Bug! Siya. Tupi. Tal. Tupi. Ito. Sus, kalsis pala. Kawag tupi. Tupi. Ayusin mo kasi pagsalita. Para nagkakaginuhan tayo. Oh, isang babintahan na. Lampo guys. Ito. Kasama kayo maliliit. Para parehas ang sukat to. Yan, pula. Mga good size. Ito. 370. 370 kilo. Awad. Kiss no. Nasubutas. Ito ang pinakamahal sa lahat guys. Yan ang pinakamahal na ulam. Pirana. Boy pa. Patay. Liit naman yun. Pinusik. Ubusin natin itong plastic na to lahat. Puro lapo. Yan mga kawaray mix. Unang ahon pa lang yan. Alas
alauna na ng madaling araw. Lulusong pa silang isa. Yun. So, abang-abang na lang mamaya mga ka-Waray Mix. Ayan o. Yes! Ayun o. Ayun pa isa o. Wow! Wow! Siyempre. Oh, Sarap. kayo papaor eh. Waray Mix. Ah! Nilaray na ni Amang. Mga hunter. Oh. Yapo. Paraw. Tol. Tawin paraw sa lapo. Kadagdag dalawang blue dot dito no. Nandun no. Diyan dum si siya na itong bali siya nga nagdan mo bali. Grabe sa lapo itong mardag ko rin maganda ko. Ano? Ako tayo niyo. Ano? Wala na. Wala. Walo ya, walo. Ganyan. Dalawa. Paano mo? Ganyan. Meron pa doon.